Love Team Maratoni! Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Sabi nga ni Jaire Lim, minamahal kita, minamahal kita. Sana ganyan ka rin sa katawan mo para hindi ka magkasakit. Ay naku, lalo na ngayon, ang hirap magkasakit ha. Ang mahal ng gamot. Ang mahal magpa-doktor. O, gusto mo yung mga sweldo mo at ipon mo sa doktor na mapupunta? Siyempre hindi. Dapat sa luho. Kaya nga sabi ko kanina, katulad na nga pagkain nyo, pwede nyo naman simulan yan sa simpleng pagkain ng healthy at balanced diet. Oh, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, kailangan laging pizza, milk tea, ano pa ba yung masasarap? Ay naku, lalo na kapag pag mga birthday party, for sure, ang mga una mong inuupakan dyan, chicharong bulaklak, lechon, o di ba nakikipag-unahan ka pa nga sa Coke, parang akala mo mauubusan ka, and dami pang laman nung cooler. Pwede naman yan paminsan-minsan, lalo na kung minsan ka lang din naman umattend ng mga birthday yan, go! Pero kung yung tipo pang araw-araw mo nang ginawang bisyo yung kakakain mo ng proben, kung ano man yung street food na yan, ay kuya, magbawas-bawas ka, ayaw mong mapunta yung sweldo mo sa hospital. Ay naku. Speaking of balanced diet, ako kasi, hindi naman kasi kailangan kapag nagba-balance diet ka, mahal siya, o kaya naman, ano ba naman yung maratoni? Papagastusin mo na naman kami ng kung ano, lettuce, salad, hindi nga kami nakain ng gulay. Wait ka lang dyan, masyado kang atat. Pag sinabi kong balance, kunwari sa umaga, pwede ka naman kumain ng kanin, breakfast, lunch, dinner, lalo na kung hindi mo matiis kumain ng ng tinapay lang sa breakfast, go, magkanin ka. Pero ang pinakamahalaga kasi dyan, dapat balance. Wow! Kung nakakain ka na ng kanin ng lunch, siguro pwede mo nang palipasin yung dinner. Ay, hindi, magugutom ako maratoni, hindi pwedeng wala akong kanin. Akala mo lang yun, akala mo lang yung kuya. Alam mo, yung katawan natin, kaya mabuhay yan ng 48 hours, umisan nga 1 linggo nang hindi kumakain. Oo, totoo, search nyo search nyo. Pwede nyong kainin, pwede kayong mababuhay, basta tubig lang ang iniinom. Tubig-tubig na lang kung gusto mong maging healthy, no? Siyempre, maliban dyan, ibis na hindi ka kumakain ng marurumi, pwede mo ring isa rin yung one way rin yan para ma-cleanse ang iyong body. Kaya ako, may mga time talaga na kailangan kong mag-detox. Detox yan! Wow! Big word no? Yung detox yan, yung mga tipong hindi ka na muna masyadong kumakain ng bawal, tubig-tubig lang, prutas, gulay. Lalo na kapag ako kasi, pag tumatakbo ako, isang fuel na ginagamit ko ay chocolate, energy bar, which is ang tataas sa sugar. Kaya naman, pag may chance ka na makapagkain ng mga healthy food, yan na muna ang upakan mo, wag puro lechon! Boy, naku, buti na lang talaga nandito ako para magpaalala sa inyo, di ba? Ganyan talaga pagka programang Love Trip. Nandito para magpaalala, magbigay ng payo, magbigay ng tips and tricks para ang buhay mo maging healthy. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Healthy music. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!